Hello! Ayan guys, dumating na yung in-order ko. Alam na, Amazon girl, Amazon lady, Amazona. Dumating na guys yung in-order kong iPad stand at saka yung letter na mayroong ilaw. Yun. So, sa gabi, pwedeng yun na rin yung lampshade namin. Pero letters siya, yung nilalagay yung basta bubuo ka ng letters kung anong gusto mo, di ba? Ito, papakita ko na sa inyo. Siyempre, para mabuksan natin, ihanda ang kutsilyo. Hiwain. Buksan. Lagi akong excited guys kapag merong dumarating na package. Thank you, Amazon. Ito siya. Cinema Light Box. Ayan, Cinema Light Box pa. Tapos itong kahon, hindi ko siya itatapon kasi may gagawin ako. Magdi-DIY ako ng silya. Tapos ito na yung iPad stand. iPad stand. Yay! Hindi na ako mahirapan ngayon guys kasi sa iPad ko lagi ako mahirapan. Alam mo kung saan ko siya pinapatong, nagagasgas siya. So ngayon hindi na ako mahirapan kung saan ko siya ipapatong. Ang bigat na ang phone. Tapos sa susunod bibila ko nung yung light para pag nag-video ako hindi ko na kailangan ipapatong. Ito na siya. Magaan lang siya. Ito, magaan lang. Ayan. Tapos, ito yung letters. Ito yung mga emoji. Gusto mo may kulay. Tapos, ito yung letters niya. Shopping haul. Ay, nahiwa ako sa sa box. Sakit. Sakit. Nahiwa ako. Guys, nahiwa ako sa box. Nakakahiwa talaga yung box no? Tissue. Where's my tissue? Nahiwa ako sa box in fairness. Nakakahiwa ka. Sensitive yung balat ko talaga. Ito naman yung may kulay yung letters. Ayan, mali ko yung emoji, oh. Yung may smile. Emoji. Emoji. Ito siya, guys. Oh. Ayan, oh. Ang cute. Mga emoji. Si Mariko ang taga-ayos. Ano ito mag-iilaw? I-charge ba ito? O... Ayan, ang cute. Isa lang yung nilagay ko na emoji. Oh. Pengi pa ako ng happy para matesting natin to. Dito ko to ilalagay sa may divider para kita siya kapag ka nag-ano. Tasting natin, guys. This happy is so much more cuter.
Pengi pa isa. Sana makakababa rin yung nanay ko. Have a wonderful day. Ayan na siya guys, oh. Oh. Have a wonderful day. Meron na kami. Is there what? Is there any other color? No. That's only. This is only the color. Ayan, ang cute niya. Let me see that. So cute. Wait, there is have other color. Ayan, pinagsasama-sama ni Mariko. Hanggang ngayon dito pa rin kami natutulog. Nasaan yung ibang color? Nasaan ba tingin? Pagsama-sama mo yung lahat ng A. Ayan na siya guys. Ang ganda. Ang cute. Tapos ito na yung stand ng iPad. Yan. Okay na. So, isang katerbang stand na dito. Ayan. Marika, oh. Ayan na, na-stand na ako ng wifi. Bakit na ako ba saan papupunta? Ito nga pa. Ayan, pwede siya yung pang nakahiga ako. Diba, nakatong lang siya. Igaganyan lang siya. Basta itutong. Tingnan natin kung paano ito. Ayan siya. Oh. Ayan. Ayan, ganyan. Okay. This is it. Pansit. Ayan siya, oh. Oh. Pwede ko rin siyang ibaliktad. Marika, oh. Take a look. Ayos. Okay, di ba? Tapos patayin natin yung ilaw. Testing. Yun! Oh, di ba? Ang cute! Okay, guys. This is it. Yan ang araw ko ngayon. My back is killing me. Oh, your back is killing you?
Tapos darating naman sa susunod yung next kong order. So, this is it for now. Ayan yung gusto ko, guys, na pag nakahiga na, yan o, yung hindi na, diba, kung saan mo ipapatong yung iPad. So, ayan. Hindi na ako talaga mahihirapan manood. Grabe. Grabe na to. I super love it. Sana noon ko pa siya binili. Ano. Kung ano-anong stand ang mga pinagbibili ko eh. Sana noon ko pa yan binili. At saka nga pala guys, pwede rin siya sa iPhone. Lahat ng units pwede siya. Basta yung, pag sa iPhone, nakatayo siya dito. Pag ganyan siya, nakatayo. Kasi pag ganyan, nakahiga pala. Pag ganyan kasi mo ilalagay, so, hindi siya kakash. Maluwag siya. Kaya dapat, yung cellphone mo pag ganun. Yan, pahiga. Para pag-eksakto siya. Cremona, no? Mawaro. Diba? Okay. Ang ganda, no? Ang ganda, diba? You already have the G and it's beautiful. So, anyways, by the ways and highways, I love it. From Amazon. Thank you so much, Amazon. And this is it for now. Don't forget to subscribe. Thank you so much. Bye. Leave a comment. Leave a comment. Leave a comment for what next. What episode. Ganyan. Okay. Mariko, bye. Bye. Leave a comment for the next episode. And we'll probably